tayo. Bakit lang? May tutulugan naman tayo eh. Sabado ng hapon alis dito. Hindi ko na hapon umuwi. Ha? May tutulugan naman doon. Marami ang tutulugan doon eh. Marami yung tutulugan. Yan, diyan ka ba? Ah, guwapo. Subok sa loob? Nangnap? Pagbalikan, may hirapan natin pagbalikan. Oo. May pangatid. May oras na eh. Kaya makita ito. Kaya na ito. Bakit pala ng batong na yan? Wala kayo. Puro sabit. Sayang, wala kasing birds eh. Kung may birds sa ano, hindi masyadong masabit eh. Parang hindi malulunok eh. Yan. Clear. Alam ko nahuli ka lang namin. Ito sa ano eh. Boarding. Boarding. Ha? Kung papabawiaan pa niya o ano. Dahil lumalaban. Gano'n nga katagal nakapaglaban yung tulo? Mas bakit karpa lang gano'n? Malakas di pa karpa? Sure. Ano ko eh. Kita ko yung pako eh. Okay, hindi mo na ako. Hindi yung pala na ano. Bili na ako ng bagong umitong ko. Pati tali, pisit, pangit, pisit, kapal. Kapal, tama na yan. Pansagap na yan. Oo. Ito na yung ginagawang fisingahan. Ano? Sabi ko na. Kamay no? Kasi kita-kita yung isda, parang hindi kakagatin. Parang takot yung isda, hindi nakakisi eh. Kaya magkano ito kasi tubig? Kaya mo pwede mo yun. Pwede? Ito na. Malaki na po yan. Iyak na to.
Tapos yung pamilit ko. Ano na pamilit ko? Ay, ikaw ba nagkakit ng goma ba yaw? Oo, kanina. Nakupuli. Hindi, mag-20 yun. Meron ba yung mga ibang relegation? Doon yung dumaan ng jets eh. Ha? Doon dumaan ng jets. Kung ano ko na sa picture. Bakit ayaw mo yun ang malaking ano doon? Oo, nasa labas. Dabangan, dabangan, hindi wala. Dito sa baba. Yan na naman po.